Welcome to Strong Eco Routine Ekadinatapoy. Maging ligtas. Ngayong araw na ito, sa kabundukan ni Ate Berna tayo rarating ngayong araw na to. So, sasamahan nyo kami mga guys. Palabas na kami sa Jewelry Gurut Building. Ayan mga guys, so dito na kami sa Sige, okay na lupain ni Ate Berna. So, bababa na kami dito sa sasakyan. Tapos lakad kami pababa. Malapit lang naman. Naanak na yung ice cream. Bili daw ako ng ice cream. Nagpabili ng ice cream. Ang mga harakesta ng Strong Ego Rot. Naked and not afraid. Papasok na tayo. Ayan o, ginagawang kalsada sa ano ni Ate Marna o. Papunta sa bundok niya. Ayan. Eh. Doon sila rumarakit ngayon ni Honor eh. Ayan. Mga linalakad natin na yan. Ba yan? Yung hinawakan mo na ice cream, maano. Ayan o, malapit lang o. Andito yung itatanim kong kamuti na nagpasan na ata. Ayan o. Ayan o, ang ganda ng flower niya no. Ayan. Ang ganda ng flower na ito. Ano ba to? Ayun sila o, nakakalat lang sila dito sa bundok nila o. Ayan na mga rakesta. Ayan na, ayan na. Ayan, dyan sila kumakain sa lunch at nagmimerienda pag ayan o. Oh. Ayan yung mga nakasako na yan, human feces yan. Yan ang kinuha namin doon sa government pack road yun. Doon sa Conbagyo. Ayan o, paano ba ako lalakad dito? Ayan. Ayan yung mga kamuti. Ay, sayote. Tinatanim. Ay, nagtuy da ngay awan damat. Ano yun? Dito tayo dadaan o. Ayan o. Sarap makain dito sa buwan, sa bukid. Ayan o. Hello guys, okay. Sasabak na tayo. Mga Strong Ego Rot. Naked and not afraid. Okay, mga rakista ng Strong Ego Rot. Okay. Ayan si Mother oh. Ayan. Talagang makiarawan kami. Manutitawan mon kabsat? Manutawan mon? 60. Ay. O sige, kas lang 4 years. Ay 6 years older ka. No siya. Okay, mga rakista na mga Strong Ego Rot. Ayan, ayan. Naked and not afraid. Ayan yung lupa ini Ate Marna. Oh. Talagang ang ganda ng landscape niya. O, dyan na, dyan na. Uwan, dyan na lang. Careful. Ang kung kailangan dahil ito i-jeta. Ito iti pang kailangan taga-byunak. Pero dito. Ayan. Ayan o. Oh. Ay!
Oh, ayan si Honor. Oh, tignan nyo. Ala. Ayan yung bundok ko. Ayan. Ay, dito nga garamit yung swimming pool. Di nag-unogon. Ay, nato dyan empty cave. Ay, nako. Puro sumutan niya. Dini nakapapatay dyan empty but there. Uy. Dini makitam di. Ay, nagto. Dini ka lang bulungan nag-atig. Ay, di ba? Oo. Pura kanta ka. Pura agtawat dati. Kita Kaluka nga po. kita na aditanik kas lang ayan oh, may butas oh. Dito ni oh. Apa dito parang ano. Dia oh. Ayan oh. May cave dito pala. Small cave, baka may ano dyan, may treasure niya masita. Oh, ito yung rare daw oh. Rare oh, rare. Ayan, rare oh. May orchids pa doon. Rare. Yun mga rare oh. Warning nga madi dagita dadta babata inayan. Wan sige dalusam daytan tapno. Kas lang ako ang namahan. Ayan pa oh, rare. Sa ibabaw ng bato lang. Sa may moss siya nag-tribe. Pwede na, kunti na yan, oh. Ay! Ano yan? Antikal yan, kaya duwal ang mga kalakasan niya at katapangan. Wata ng strong egorot, naked and not afraid. Andito ako sa ilalim ng puno. Ayan, ayun yung butas oh, ayan oh. Oh. Ayan. Gagamitin ko sa Encanto jacket. Ayan o, nakukuha yung ano, ugat. Kaya ang sarap magbunot ng buto. Batay buto. Damo, kasi mga guys, nakukuha yung ugat. Kahit wala kang gamit na tawag sa igurot, tanggap. Ganda. Kinukuha ko kasi itong mga ferns na tumubo sa rotted branches of trees.
Ayan guys, oh. Magmula doon sa baba, oh. Nilinis ko paakyat dito, oh. Ayan, may nakita akong rear. Yan. At least, humihinging na nga ako. Naglilinis pa. Ayan, rear, oh. Ayan, ang dami. Nagadote, rear.